kay imo ning kuan. Patuwian ito. Gidong, pas na dong. Oh, may balik ko. Ikot na number. Gamot jud. Ano yung mga engineer na dyan iso, no? Ano yung mga engineer kay Hirada? Palpak. Oh. Sa 5 kabuk naman, 4 ang Hirada. Isa rin sakto. Oh no! Oh, tanawin mo. Nawang pelanggan, Hirada na. Tanga. Hoy, tanaw rin. Oh, nawang pelanggan, Hirada na. Kaya ba kay engineer ban? Sunod na dong, kalangan-langan naman yung... Mga ini, murag engineer. Oh, ano yung lit na si... May plano, tag-isag adlaw, Hirada pag yun. Muna magawa ni Saka. Pasig ko dong, bugsay dong. Oh, bumbo. Pangit yung kamera mo. Mana dia? Ikaw pangit ang kamera niya. Pangit ang kamera niyo na yun. Hapit na yung cellphone. Hapit na nila na taon. Ganihera ni buntag hap na namin ginaon. Oh, hapon na oh. Oh, mapagyapon na taon. Alas 3 na lang. Okay. Ini mo ni ang tail stock. Ini ha, dili ka to. Pindol butang ba dyan, kapaap. Dia isulod ang Gusto mo na yung kabalo yung sigaw yung kabalo na mag-asa ng steel top to. Ano ba dili? naman ko kay mga followers nga dili kabalo. May stila pa ba? Oh. Sa mga gusto makabalo, just ask me. Just PM. Gusto ba na? Di gusto. Eh, nag-book no ya. Saka nag-yaw-yaw ya. Ano lang po? Video nga. Karat pa kayo nga. Ako po ko lang nangantawa na. Kalitan niya ito ni Bok na. May katong plastas cellphone na.